ang guard post ng Visayas State University. Ito po. Ako po yung nagsusundo ni Quietude. Mrs. Nauna sila doon. Nauna ako dahil sinasamahan niya yung kasamahan niya, ang kanyang best friend. Ito po, this is the guard post of Visayas State University. Ito po, I am Neil, Neil TV. Ito po, I am here in the guard post of the Visayas State University. Dito po kami nakatira sa loob ng campus, and then ako po ay nagsusundo sa aking misis. Yun siya, parating si Quietude. Dito na naman tayo. Mag-vlog na naman tayo. Okay. Okay, so ito po, magandang lugar tong itong Vizca. Magandang lugar. Kaya yung pasada ay bago po dahil bagong gawa dahil sa build of Duterte. Okay, nagmumotor. Palita ko palita og tawag ito snacks. Okay, ito wala kasi siyo. Okay, may dito, may bumibili kami ng dito mga pang snacks. Ito po, ito yung ito yung napakasipag na dito. Ito, muli yan pa na. Yan. Pagkasipag yan si bro, si kuya. Na si Mrs. sa bahay. Ngayon po ako ay bibili ng load para sa ating internet kasi kailangan ng anak ko ubusin na ng load, farm load. Yun po ang farm load. Okay, so punta ko dun sa market ng Visayas State University. Meron po market dito. Saka bibili ako ng load doon at saka saging. Walang mahirap sa Diyos. Wala mahirap sa Diyos. Ikaw ang Panginoon, makapangyarihan. Mahirap sa Diyos. So ito po, pagkaganda tong lugar ng yung tinitirahan namin,
Visayas State University Campus. Lower campus ito. Yan po. Dahil sa COVID, ano po, napakatahimik ngayon. Okay, yan. Okay, so yun. Papunta doon sa beach, oh, doon. Yung may nagpa-vlog si Kwaicho doon, oh, sa tabing dagat. Ito rin po, oh. Okay. Ito ang ano nila, convention. Dito ang ano, minsan dito hiniheld ang mga graduation, mga party. Minsan may nag-rent dyan ng ano, may magre-rent dyan sa mga event, mga churches, kahit churches ba. Di ka nagbabago noon ngayon, kailan ka man sa lupo. Napakabuti mo, aking Diyos, ang iyong likha. Ako'y bibili ng something. Aking Diyos Ama, iyong ika'y luluwalhatiin ka. Okay, this is the market of Vizca. Okay, tayo bibili ng loaf. Na may pamload. Okay, no palit. Napakabuti mo, aming Diyos Ama, ang iyong likhay. Hello. Mega shoutout. Shoutout sa aking kapartner, Sir Marlon. Shoutout natin ang ating mga ka-Allies Network, Team Dasig YouTubers Allies Network. Kumusta po kayo? Napakabuti mo, aming Diyos Ama, ang iyong likhay. Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po aming lugar dito sa loob ng VSU. Ito po, napakagandang lugar dito. So, probably ano ko to, i-upload ko to para pang Saturday sa Allies Network series of premiere. Okay, sige po, maraming salamat. Huwag kalimutan
na mag-subscribe, mag-comments, mag-like sa video na ito. God bless po. Maraming salamat. Bye-bye.